4.7 IFM. Report! Arestado ang isang empleyado habang pinaghahanap pa ang kasamahan nito matapos pagnakawan ang pinagtatrabaho ang gasolinahan sa barangay Balaling, Bantay, Ilocos Sur. Ang mga sospek ay pawang cashier ng gasolinahan. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, napaglaman ng may-ari na nawawala ang kita matapos magsagwa ng audit noong January 6 kung saan nawawala ang 19,841 pesos na kita. Ngunit ang tignan ng kabuang kita mula October 2024, napagalaman na nasa 1,101,419 pesos and 95 centavos ang nawawala sa quarter sales ng gasolinahan. Agad umamin ang isa sa mga sospek habang patuloy pinaghahanap ang isa pang kasamahan nito. Patuloy ang investigasyon ng pulisya ukol sa insidente. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.